Bali mag-copy tama na siya. So sa zero tala na kita man siya ka ano kasiri. Basta duha ka copy. Number of copies okay na to siya. Paper kung A4 pili ta A4. Plain na siya pero may dayon to sided siya mo back to back. Sa 1-1 na hindi na siya pwede. Dapat 2:2 ginatuto. Tingnan mo na siya. Basta 2-sided. So basta 2-sided siya. Pero kung hindi sa 2-sided, 1:1 lang siya. Oh. So start copy. Balian mo lang na siya gyapon gamiton ta. Kung man siya gyapon. Setting tayo baliktad sa setting. Paper ta. Check man siya okay lang siya gyapon. Tara, hindi na sa to sided dahil baliktad sa. Muna, hindi sa. Copy ta na dayon. Siya kasi back. Then kung magano tayo balik talaga sa balik na sa ano, balik na sa iyang default setting.